Hi guys, papasok na naman si Waray Lady. So, aray ko. Ayan. Papasok na sa trabaho. Antay ng sasakyan. So, ayan. Nasa harapan ako ng aking bahay. Subscribe nyo naman ako mga ang tagal ng aking transport, nakakasuya, nakakainis. Antay sa baba, ang init-init pa sa labas. Grabing init sa Kuwait, ang init, humid pa. Kung sa kanila pa Rotoba, asan na to? 9:30 na. Laging late siya, lagi. Ewan ko kailan maging maaga to darating na transport na to. Palitan ko tong transport na to. Lagi akong late. Hindi ko nasuot ang aking eyeglasses. So, tagal. Ang tagal talaga niya. Grabe. So, subscribe nyo si Waray Lady. Aga-aga ko bumababa. Late naman yung transport. So, sige na, bye-bye guys. Andito na yung aking transport. Subscribe, Waray Lady.